Hello guys. As you can see, dito ako sa barber shop kasi finally papuputol ko na yung buhok ko diyan. 'Di ba? Sobrang taas for a couple of years kung pinatubo 'yan, and then I've decided to cut it off because kailangan, ayoko sanang paputulan 'to kasi gusto ko yung buhok kong mataas. Kaso kailangan ko paputulan dahil sa trabaho at para maging presentable yung itsura ko pag pag maiksi yung buhok ko. So ganyan yung kaya ganyan yung ginawa ko. Mamimiss ko tong buhok ko na to. Marami akong pinagdaanan sa buhok kong to. Tsaka medyo na din yan sira-sira kasi yung nagpakulay ako, and then pagkatapos kulayan nagpakulot, kaya naging ganyan. Tingnan niyo yung dulo, nasira yan kaya pinaputol ko yan ganyan sa may tali, kasi binigay ko doon sa tawag dito yung sa pinsan ko, kasi gusto niya yung buhok ko kaya pinaputol ko dyan, hindi ko pinatapon. So ayan, unti-unti na siyang pinuputol hanggang sa ayun, putol na siya ang buhok ko. Uy, ang pangit ng buhok ko sa likod Yan. Wala, sayang daw, sabi nung nag-video, pero wala lang magagawa kailangan putulin So ayan. Huwag mo ko ipagkay. Huwag mong ilapit sa pagmumukha ko. Ngayon mo si Kuya Barbero. Parang nakangiti pa. So, pinast forward ko dito yung video para mabilis. Kasi sobrang tagal pag naka-normal speed siya. So, pinabilisan ko para makita ang buong proseso ng pag-upit. Wala lang, gusto ko lang.